Kumusta po? Ang pangalan ko po ay si Timmy de la Paz. Ako po ay isang elder o nakatatangin na sa isang iglesia ng Primitive Baptists. Ordained elder po. Sa amin po, mga Primitive Baptist, ang ordination ay hindi isang bagay na kinikilala sa lahat ng iglesia na may pangalan Primitive Baptist. Kapag kayo po ay na-ordain, kayo po ay isang elder doon sa iglesia na nag-ordain sa inyo. At kung kilalanin man po ng ibang mga katulad ninyo ng pananampalataya, ng ibang mga Primitive Baptist, ang inyong pong ordination, ay napakaganda pong biyaya niya, napakalaking biyaya. Sa gabi pong ito po ang kauna-unahang video sa YouTube. At I am assuming na kayo ay nananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Kung narito po pa po kayo, naradiyan pa po kayo sa harap ng inyong computer o cellphone o kung ano man ang ginagamit ninyong gadget sa panonood, sa nakalipas na 1 minuto 25 segundo, at patuloy kayo nakikinig sapagkat may pagnanasa po sa inyong mga puso na marinig ang salitang Hesukristo. Huwag na lang po ang pangalan, kundi ang salitang Hesukristo, ang pangalang Hesukristo ay nagbibigay po ng awit sa inyong mga puso, ng kagalakan, sapagkat siya po ang inyong mangliligtas, manunubos, your Redeemer. Walang iba kayong kinikilalang manunubos maliban kay Hesukristo. Sa programa pong ito, kung ito man po ang simula at patuloy na pag-video ko sa YouTube, ay tatalakayin po natin ang ilang mahalagang doktrina. Tulad ng mga doktrina ng paghirang o election. Sa kung anong kadahilanan ay bukod sa hindi tanggap ng pangmalawakang bilang ng mga Kristiyano sa tinatawag na Christendom, ay kinamumuhian panglalo ng iba. At meron na po ako narinig diyan na nagsabi na ang election ay mula sa impyerno. Tatalakayin po natin sa pamamagitan ng Biblia kung ito nga ay nagmula sa impyerno at doktrina ng Diablo. At makikita po natin na hindi pala. Ito pala ay doktrina makalangit, magmula sa langit, at magmula sa kawalang hanggan in eternity. At yan po ay patutunayan natin sa pamamagitan ng salita ng Diyos mismo. Tatalakayin din po natin ang ilang mga halagang doktrina tulad ng ang Iglesia ng Bagong Tipan o ang The Church of the New Testament. Tungkol sa Panginoong Hesukristo. Tungkol sa tinatawag na salvation. Ano ba ang salvation? Ito bang salvation na sinasabi ng karamihang mga iglesia na nagsasabing sila ay halaw o mula sa bagong tipang iglesia na itinatag ng Panginoong Hesukristo doon sa shores o pangbaybayin ng Caesarea Philippi? Ano kaya ang totoo? Bakit sila tumatanggi? Tatalakayin natin kung ano ang totoong iglesia. Marami nagsasabi rin na sila ang totoong iglesia at the expense of condemning others. Do they have the authority? Do we have, personally, each one of us, do we have the authority to condemn others to hell? Tatalakayin din po natin yun. Unti-unti mga minamahal, ay titignan natin ang pop gospel. Sabihin lang natin, pop gospel. Ang popular na gospel. Ang popular na bagong balita.
Tatalakayin natin ang salvation. Sa Biblia ba ay isa lang ang uri ng salvation? Kapag binuksan ba natin ang Biblia, lahat ng sinasabi ng salvation ay yun nga, eternal salvation, ang scope, ang nature. Makikita po natin na dalawa pala ang kahulugan ng salvation sa Biblia. Tayo po'y magsimula sa pamamagitan ng isang awit. Kung kayo po ay may hymnal o kabisado ninyo ang awiting ito o alam ninyo o kung kayo na may-ari ng hymnal na ito, old school hymnal, tayo po'y dumako sa page 217. Ang palatuntunan pong ito, mga kapatid, ay sisikapin natin gawin sa Taglish. Sapagkat ang YouTube po, una sa lahat, ay hindi oriented sa Filipino. YouTube is an American corporation, and therefore most of the broadcasts are made, done, spoken in English. So definitely we will have listeners who are English speakers. At hindi makikakaila tayo mga Pilipino, ewan ko kung bakit, para bang mas gusto natin yung English. Mas komportable tayong makinig sa English. Kaya po, gagawin natin Taglish hanggang maaari ang broadcast na ito. Dumako po tayo sa awitin. Dalawang awit po ang aawitin natin, magkatapat. Page 217 at page 218. At ang dalawang awit na ito ay tungkol sa Iglesia ng Diyos. Ang Bride of Christ. Page 217, the Bride of Christ. Halaw sa Song of Solomon, chapter 2, verse 10. At isinulat ni kapatid na J.F. Parker na sinilang noong 1901 at umuwi sa langit noong 1970. The Church of Christ. The Church of Christ we have today, a blessing from the Lord. He gave her to His Son to save and take her home above. The turtle dove is singing now, the winter's past and gone. Rise up, my fair one, come away. I'll take you home to stay. She was His bride before she knew she had a husband dear, and when for her His choice was made, it caused her to draw near. The turtle dove is singing now, the winter's past and gone. Rise up, my fair one, come away. I'll take you home to stay. Amen. When she adorned with all His grace shall be exalted there, no queen with all her glory here was ever half so fair. Oh, the turtle dove is singing now, the winter's past and gone.
Rise up, my fair one, come away. I'll take you home to stay. Amen. Ang pangalawang awitin po ay pinamagatan The House of the Lord, page 218. Ito po ay may taglay na pangalan, Austin Lane. Hindi ko po alam kung ito ang sumulat at nagbigay ng tune. Subalit yan po ang nakalagay lamang. The House of the Lord. Awitin po natin ang verse 1, verse 3, at verse 5. You may sing of the beauty of mountain and dale, of the silvery streamlet and flowers of the vale. But the place most delightful this earth can afford is the place of devotion, the house of the Lord. Number 3. You may value the friendships of youth and of age, and select for my comrades the noble and sage. But the friends that most cheer me on life's rugged road are the friends of my Master, the children of God. Number 5. Ever hail, blessed temple, abode of my God. I will turn to thee often to hear from his word. I will walk to the altar with those that I love, and delight in the prospect revealed from above. Heavenly Father, muli po'y lumalapit kami sa iyong presensya sa gabing ito, Panginoon. Nagpupuri at nagpapasalamat sa kaligtasan na ginawad mo sa amin na walang pag-aalinlangan. Nagpupuri at nagpapasalamat sa kahabagan na inilawit mo sa amin, Panginoon. Nagpupuri at nagpapasalamat, Panginoon, sapagkat kami po ay binila mo sa iyong bayan at sa iyong iglesia, Panginoon. Ikaw, O Diyos, ang buhay na Diyos. Ikaw ang tunay na Diyos. At wala kami ibang sasambahin maliban sa iyo. Ilagay mo po sa aming puso, Panginoon, ang pagmamahal sa iyo at sa mga kapatiran, Panginoon. Ilagay mo po sa aming puso ang pagmamahal sa iyong salita, ang pagnanais na mabuhay ng kalugod-lugod sa harapan mo, Panginoon. Patawarin mo po kami sa mga pagkakataon na kami po ay nadadapa, sa mga pagkakataon na kami po ay nagkakasala, Panginoon. Patawarin mo kami sa mga kasalanan na sa oras na ito ay nasusumpungan mo sa aming mga puso, O Diyos. Lukuban mo ng banal na Espiritu mo, Panginoon, ng pag-aaral na ito, Panginoon. Turuan mo po ako na iyong tagapagsalita, Panginoon. Sapagkat wala po akong kaalaman, Panginoon. Wala po akong kaalaman na may pagmamalaki sa harapan mo, Panginoon. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, Panginoon Hesus, ikaw po ang aming tagapagligtas. Sa iyo kami nananangan, sa iyo kami kakanlong. Ito pong panalangin dito ay sinasambit namin sa matamis na pangalan ng iyong anak, aming tagapagligtas, si Jesucristo, ngayon magpakailanman. Amen. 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 So yan po ang dalawang awitin natin at parehong nagpapatungkol sa New Testament Church, the Bride of Christ, the House of the Lord. Sabi ni Paul, the church is the pillar, the ground of truth. Sa kanya masusumpungan, sa kanya nakatayo ang katotohanan, Panginoon, ng ating Panginoon. Sa kanya ibinigay ng Panginoon ang katuruan na mula sa langit. Napakarami po mga ngaral sa ngayon nagsasabi na the doctrine of grace.
Ang doctrine of grace po na sinasabi ay doctrine of election. For the most part, ngunit hindi lang po yan ang kabilang sa doctrine of grace. Subalit malaking bahagi po ang election. Nagsasabi po ang ibang mga mangaral na that doctrine is straight from the pits of hell. Sabi nila, mula raw sa ilalim, mula raw sa kalalimliman ng impyerno. Ang doctrine lang yan. Ito rin po mga taong ito malakas magsabi, magturo tungkol sa sinasabing blasphemy of the Holy Spirit, the unforgivable sin. Kung maiintindihan lang po nila ang katotohanan, kung kahit manawari ay buksan ng Panginoon ang kanilang mga mata, ang kanilang mga tainga. Mabisaya ko ng talinga. Ang kanilang mga tainga. If they would only be among those with ears to hear, eyes to see, maunawaan nila na ang doktrinang ito, ang doktrinang ito ng Panginoon ay mula sa Diyos. Mula sa Diyos, hindi mula sa impyerno. At maunawaan na naging delikado yata ang kalagayan ko. Tila baga, I must have committed the unforgivable sin, which is the blasphemy of the Holy Spirit. Diyan po tayo magsisimula sa talakayan yan, doktrinang yan. Sa Deuteronomy chapter 18, verse 15, ay nakasaad doon. Sinabi ni Jehovah kay Moses, at sinabi ni Moses sa Israel. Ang sabi ni Moses sa Israel, Jehovah thy God will raise up unto thee a prophet from the midst of thee, of thy brethren, like unto me, unto him ye shall hearken. Tagalog, palilitawin sa iyo ng Panginoon mong Diyos ang isang propeta sa kalagitnaan mo, sa iyong mga kapatid, na gaya ko, sa kanya kayo makikinig. Isang propeta. Dito po sa verse 18 ay ang Panginoong Diyos na mismo nagsabi. Sabi ni Moses. Verse 17, and Jehovah said unto me, they have well said that which they have spoken. Tagalog, at sinabi ng Panginoon sa akin, mabuti ang kanilang pagkakasabi ng kanilang salitain. Kapitulo 18, verse 18 sa Ingles, I will raise them up a prophet from among their brethren, like unto thee, and I will put my words in his mouth, and he shall speak unto them all that I shall command him. Tagalog, aking palilitawin sa kanila ang isang propeta sa gitna ng kanilang mga kapatid na gaya mo, at aking ilalagay ang aking mga salita sa bibig niya at kanyang sasalitain sa kanila ang lahat ng aking iuutos sa kanya. Gaya mo, tulad mo, may tsurang tao. At alam po natin na ang Panginoong Hesukristo, ayon sa genealogy sa New Testament, ay isang Israelita. Jesus Christ is a Jew like Moses, an Israelite. And he is a prophet like Moses. And what more is their likeness? Ano pa kakahalintulad sila? Nang suguin ng Panginoon si Moses kay Paraon, wala siyang sinalita na sarili niyang damdamin. Lahat ng sinabi niya ay sinabi sa kanya ng Panginoon. Sabi ng Panginoon, una sa lahat, tell Pharaoh, let my people go. Hindi niya sinabi na sabihin mo kay Paraon, pakawalan ang mga tao. Ang sabi niya,
halawin natin loosely sa Tagalog. Sabihin mo kay Paraon, pabayaan mo makaalis ang aking bayan. Hindi niya sinabi ang mga tao, sinabi niya ang aking bayan. Possessive, his people. At sinasabi po ng Bible sa Matthew 1:21, you shall call his name Jesus. Nang dalawin ng anghel si Maria, ang sabi, you shall call his name Jesus, for he will save his people from their sins. So kung bibisitahin natin ang genealogy ng Panginoon, we see that he is descended from the tribe of Judah, David, and he is a Jew, like Moses. Sabi ng Deuteronomy chapter 18, I will raise them up a prophet from among their brethren, like unto thee. Like unto thee. Hindi si John the Baptist yan. Sapagkat na John the Baptist ay nangangaral na nagtungo sa kanya ang mga tao at sinabi sa kanya, tinanong siya, art thou that prophet? Ikaw ba yung propeta yun? Sa mga kapit baga, alam ng buong Israel na may darating na propeta. Tinihintay nila ang propeta yun at sila ay nag-iisip. Si John the Baptist na kaya. Ito mo nila ng sagot ni Baptist, I am not that prophet. No, hindi ako yun, sabi ni John. He refused to identify himself. Popular siya. He could have said so and garner a huge following, but no. John the Baptist, kung maniniwala kayo sa sinasabi ko, was born again from the womb. From the womb ni Elizabeth, born again as John the Baptist. He leapt for joy nang marinig niya ang tinig ng ina ng kanyang Panginoon, sabi ng Biblia. He leapt for joy. Lumokso siya sa katuwaan. Ang isang taong hindi born again ba ay matutuwa sa pangalan ng Panginoon? Diba? Ganda ni Jesus. Okay si Jesus, pero mas okay si Santo ganyan. Si Santa ganito. Palagi lang tatapatan ng iba. Subalit ang anak ng Diyos, ang taong ipinanganak na muli, isa lang ang pangalang mahalaga sa kanya at nakatutuwa sa kanya, nakalulud sa kanya at yun ay ang pangalang Jesus. Jesu Cristo. The name above all names. Yan lang. Whereby men must be saved. At yung talatang yan ay tatalakayin natin sa ibang panahon. Sabi ng Diyos Jehovah, I will put my words in his mouth, and he shall speak unto them all that I shall command him. Sabi po sa Biblia, sabi ni Jesus, John 17:6, John chapter 17, verse 6, my doctrine is not mine, but his that sent me. My doctrine is not mine, but his that sent me. Ang kanyang doktrina po ay hindi raw kanya. Hindi siya nagtahi-tahi ng doktrina. Sabi niya, ito paniwalaan niyo. Hindi. Sinabi niya, ang doktrina ko ay itinuro sa akin, nilagay sa bibig ko, nang nagpadala, nagsugo sa akin. At ano ang kanyang doktrina? Isa sa mga doktrinang yan ay election. Election. O magagalit yung ibang nakikinig, siguro yung mga anti-election. Calvinism ito eh. Calvinist yan, si Timmy. Hindi po ako Calvinist. Bakit? Sapagkat sa hinahaba-haba po natin pag-uusap, nasasapantahan na siguro ninyo na ang doctrine of election ay matanda pa kay Calvin. Si Calvin ay nabuhay nung panahong 1600. Hindi ko alam. Hindi ako interesado sa buhay niya.
Nabasa ko yung tungkol sa buhay niya, pero hindi ko interesado. Hindi ko naalala kung kailan siya pinanganak. 1500s o 1600s, kailan man. Matanda pa kay Calvin ang doktrina ng election. Matanda pa kay Adan. Bakit? Sapagkat sinabi ng Panginoon Diyos, ng Panginoong Jesucristo, my doctrine is not mine, but His that sent me. So, hindi po Calvinist. Ang Primitive Baptist ay hindi po Calvinist. Sapagkat hindi kami ang nag-imbento ng doktrinang ito. Ang doktrina ng election, doctrine of grace, ay ipinangangaral na ng tunay na New Testament Church. At hindi, and the New Testament Church, the true New Testament Church, sapagkat marami po nagsasabi na sila daw ay bahagi o mula sa New Testament Church, ngunit ang totoong bagong tipang iglesia ay ito ang doktrina. Sovereign grace, doctrine of grace, yan po ang dalang doktrina. Kaya ang pangalan man nila ay naging Baptist o kung ano pa ang pangalan na ikinapit sa kanila noong mga panahon sila ay nagtatago sa mga kuweba. Maaaring tinawag silang kung ano, Anabaptist, kung ano man. Subalit, ang doktrina na taglay nila ay ang doktrinang itinuro ng Panginoon, na ang grasya ng Panginoon ay inilawit niya sa gusto niyang bigyan. Romans chapter 9, I will have mercy on whom I will have mercy, and compassion on whom I will have compassion. Kung sino ang gusto kong kahabagan, kung sino ang gusto kong kaawaan, doon ako maaawa, sabi ng Panginoon. Jacob have I loved, and Esau have I hated. Tinanggihan ko si Esau, kinupkup ko si Jacob. Sovereign grace ang sa Panginoon. Hindi po mumurahin ang kanyang biyaya. His grace is not cheap. It is not given to just anybody. That cheapens His grace. That cheapens the blood. That makes the blood shed on Calvary cheap. But the blood shed on Calvary is not cheap. It is divine blood. It is holy blood. It is the blood of a God who had come in the flesh. Marami din. Merong isang nang lalait. Sinasabi ng Bible na God is a spirit para magkakaroon ng dugo. Kaya nga nagkatawan tao para magkakaroon ng dugo. You have to understand kung ano ang doctrine of ng pagkakatawan tao ng Panginoon. A body has thou made for me. Yeah. A body has thou prepared for me. Sabi niya sa Hebrews 10:25. Ipinaghanda mo ako ng katawan. Sino nagsasalita? Ang anak, ang salita ng Diyos. The Word said, a body has thou prepared for me. Bakit? Sacrifices and offerings thou would not. But a body has thou prepared for me. Sinasabi talaga rin ni Jehovah dito sa Deuteronomy chapter 18, ako mismo ang paririyan sa katauhan ng propetang ito, at ako ang pakikinggan ninyo. Sa Isaiah, sinabi rin niya, look unto me, all ye ends of the earth, and be saved. Yun din yun, pareho lang yun. Ako mismo. Pinapunta ni Jehovah si Abraham, dala ang kanyang anak si Isaac, pinaghahandog, at sinabi kay Isaac, ihandog mo yung anak sa akin. Dinala ni Abraham si Isaac, nagtungo sila sa bundok na yon. Nasabi ng mga bihasa sa Biblia, yung bundok na yon is actually Calvary, the Mount of Calvary in the future.
Sabi nila, ewan ko, hindi ko alam. Hindi ako geographist. Okay? Hindi ako bihasa sa geography, lalo na sa Middle Eastern geography or sa archaeology. Hindi ko alam yan. But that's what they say. But anyway, off went Abraham. Tungo siya, dala niya ang anak niya. Pasan-pasan ni Isaac ang kahoy. Think about that. Ano ang sinasalarawan ng Panginoon Diyos? Ang sacrifice, si Isaac, pasan niya ang kahoy. Si Kristo, the Lamb of God, pasan niya ang krus. Nakatsil sa bundok, sabi ng anak, dito na tayo. Yan ang apoy, yan ang kutsilyo. Hasan ang handog? Ang sagot ni Abraham, sa wikang English, masarap pakinggan. My God will provide Himself a sacrifice. Sa biglang pakinig, parang sinasabi ni Abraham, magbibigay ng sakripisyo ang Diyos para sa kanyang sarili. But hindi yun eh. God will provide Himself a sacrifice. Yun ang sinasabi ni Abraham. A prophecy of this very thing. And so, dumating ang Panginoong Yesus sa sinagoga, binuksan niya ang Torah at binasa niya ang portion dito sa Isaiah at sinabi niya, today is the acceptable day of the Lord. May ibig sabihin nun, nagaganap na itong mga nakasulat na ito. Nagalit ang mga Hudyo, of course. Hindi nila maunawaan kung anong sinabi. At sinasabi ng Panginoong Hesus, andito na itong panahong ito, na ang propetang sinabi sa lumang tipan ay nasa harapan na ninyo. Pakinggan nyo ang sinasabi ko. Sabi ni Maria, gawing alak ng Panginoon ang tubig, kung ano man ang utos niya, sundin ninyo. Election is not straight from the pits of hell. It is straight from the throne of heaven. At kayo na nagsasabi that it is a doctrine straight from the pits of hell. Think well. You might be committing a blasphemy of the Holy Spirit. I pray you are not. I pray with all my heart na hindi. But you might be. Examine the Scriptures. Tignan niyo kung lahat ba ng sinabi ko na sa Biblia, na nag-imbento ba ako, na pinagdugtong-dugtong ko ang mga bagay-bagay upang lumabas ang doktrinang yan, tulad ng ginagawa ng mga false prophets. Hindi po. Lahat ng sinabi ko sa inyo, as written, cited to you. Kung nakikinig ka man, hindi ka kumbinsido at nakakala mo na nagsisinungaling ako sa'yo, suriin mo ang Biblia. Sabi ni Apostol Pablo sa mga taga-Efeso, your names were written in heaven before the foundation of the world. Ephesians chapter 1, verse 4. Ating pong basahin. Ephesians chapter 1, verse 4. Even as He chose us in Him before the foundation of the world, that we should be holy and without blemish before Him in love. How are we going to be holy and without blemish before Him in love? Is it by our own deeds? Sa pamamagitan ba ng ating sariling gawa, ng ating sariling pamumuhay? We are exhorted to be Christ-like, but our holiness and our purity
comes from Christ. The reason He chose us in Him is so that He can give us the holiness and the purity of Christ, the righteousness of Christ. He hath made Him to be sin for us, that we might be made the righteousness of God in Him. Ang holiness natin, not our own. Ang purity natin, ang ating pagiging without blemish, not our own. Yung po sinabi rito sa inawit natin, when she adorned with all His grace shall be exalted there, no queen with all His glory here was ever half so fair. Not her own beauty, but the beauty of Christ. Not her glory, not her own glory, but the glory of Christ in her. That's what makes her fair. Even as He chose us in Him before the foundation of the world, that we should be holy and without blemish before Him in love. Lapit na po ang ating paghihiwa-hiwalay, mga kapatid. Pagpapatuloy po natin ang pagtalakay na ito sa mga susunod pang upload ko. Kahit manawari ay nakapagbigay ng kaunting paglilinaw ang tinalakay natin para doon sa mga nais malaman kung ano ba itong doctrine of grace, at para doon sa mga nakarinig na ito ay kahit manawari ay nakadagdag sa inyong kaalaman ang mga bagay na tinalakay natin. Muli po iaawit tayo ng isa pang awitin. Page 219. Awitin natin verses 1, 2, and 5. I am dwelling on the mountain where the golden sunlight gleams, or a land of wondrous beauty far exceeds my fondest dreams, where the air is pure ethereal, laden with the breath of flowers. They are blooming by the fountain, 'neath the amaranthine bars. Is not this the land of Beulah, blessed, blessed land of light, where the flowers bloom forever, and the sun is always bright. Verse 2. I can see far down the mountain where I wandered weary years, often hindered in my journey by the ghosts of doubts and fears, broken vows and disappointments, thickly sprinkled all the way. But the Spirit led unerring to the land I hold today. Last verse. Oh, the cross has wondrous glory. Oh, I've proved this to be true, when I'm in the way so narrow, I can see a pathway through, and how sweetly Jesus whispers,
Take the cross, thou needst not fear, for I've tried the way before thee, and the glory lingers near. Di po ba napakagandang isipin? Lalo na sa ating mga kapatiran na kasalukuyan dumadaan sa mga pagsubok. Kasalukuyang binubulungan ng Diablo na wala na, hindi ka anak ng Diyos, hindi kayo nasikaso, hindi kayo iniintindi. Napakasarap isipin na sabi ng Panginoon, I've gone there before. I've been there, done that. Ano mang pagsubok na sumasa inyo, magkaroon kayo ng tibay na loob sapagkat ako na Panginoon ninyo ay dumaan din sa mga pagsubok tulad niyan. Tulad niyan. Is not this the land of Beulah? Blessed, blessed land of light, where the flowers bloom forever, and the sun is always bright. Heavenly Father, muli po lumulapit kami sa iyong presensya, Panginoon. Humihingi na iyong patnubay, na iyong pagpapala, na iyong pagkahabag sa aming mga kalagayan, sa aming mga suliranin. Bigyan po kami ng kalakasan ng Espiritu sa mga pagsubok na dumarating sa amin, Panginoon. Sapagkat patid namin, sa pagsubok na ito, nauna ka na, Panginoon, at tinalo mo na lahat ng ito. Bigyan mo lang po kami ng kadagdagang lakas ng Espiritu, Panginoon. Yun man po kailangan namin. Pagpalain mo po ang aming mga pananambahan, pagpalain mo ang aming mga pangangaral, pagpalain mo, Panginoon, ang aming buhay, ayon po sa iyong kahabagan at ayon po sa kalawakan ng iyong pag-ibig sa amin, Panginoon. Sa iyo po, binabalik namin ang kapurihan, karangalan, ngayon magpakailanman, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Hanggang sa muli po mga kapatid, sa biyaya ng Panginoon.